Ako na lang. Marian Riveras. Sila mo yung dalawa. Sandali lang. Riveras. Marian Riveras. Marian. Oh, wow! Sabrina, pati babawiin ko siya. Ay araw ng Pasko. Dapat mo isayaw? Kanta pa, kanta. Sayawan nyo. Isa'y pagpapala. Wow! Mula sa kanya. Ako ng biyaya. Baka malaglag yan. Sa'yo yan. Lagay mo na sa bulsa mo. Mamaya, bigyan mo sa akin. Mahawakan mo na daw. Baka malaglag ang pira. O, bigyan mo lang itong pamigay. Malaglag. Wala nga yung pwede pala ko nag-iyak na. Wala na yung pamigay. Kahit piso, bigyan nyo ng bibigay. Sila ang bibigay kasi nasanay sila. Oh. Wala na. Mamaya, may darating ka. Hindi, gusto sumama. Sama. Ano? Isara ko na yan para wala naman. Magdala kayo ng kanya-kanya upuan. Bring your own speaker. Dati na mo ka na, dali. Sweetheart, upo ka na. Yan. Ay, yung itong basketball court, hindi muna ngayon pan. Eh, pwedeng babae, pwedeng lalaki. Basta ages 7 to 9 years old. Video yan, video. Oh, bichay. Isa ko dito, hindi dyan. Ito nga muna mga bata. Kailangan sumayo ko. Pag ginto ng tugtog, opo. Walang sakitan na. Hanggat maaari, iwasang magkasakitan. Matugas yan! Oh. Sir Tricia. Sayo kayo mga bata. Yung mga nanalo kanina, sino na dito? Tanggal si Taba. Sasayaw dyan. Latin! Madugas kayo! Ay, lapit! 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 Hoy!
Sayang. Pag hindi niya na. Makasigaw.